matalino. Papangan natin si Jollibee. Okay, Jollibee, your third wish. Ay, wait, Jollibee. Bakit parang apat ng atang daliri ng kamay mo? Pakita mo daw sa kanila. All 1, 2, 3, 4. 4 lang eh. 4 lang, okay. Ilan daw yung kids? 4! 4 daw eh, hindi daw. O, sige daw. Ilan to? Sige. Jollibee. 1, 2, 3, 4. Jollibee. Okay. So, may third wish ka na ba? Si Kuya Gabe ay lumaki ng magaling. Sumaya para si Jollibee. Yes, your fourth wish. Si Kuya Gabe ay lumaki ng... Ano yan? Guwapo! Parang si... Hindi, ako. Si Jollibee, syempre. Papangan naman natin. May isa bang wish? O, sige. Si Kuya Gabe ay lumaki ng palakaibigan, syempre. Papangan naman natin. Hiningiling na si Dahil. Saka may tako. Syempre may magalang sa mga nakakatanda. Papangan naman natin. Ayan. So, may wish ko na Jollibee? Ayan, okay. Ngayon naman, ibibigyan natin yung regalo mo kay Kuya Gabriel. Ay, kay Kuya Gabriel. Kay Kuya Gabe. Okay? So, Kuya Ken? Ano yan? Okay. Di ba na regalo mo, Jollibee? Ikaw talaga. Kuya, Jollibee, asan na regalo mo? Hanapin mo daw. Ayan. Hindi naman yan, Jollibee. Remote man yan. Asan pa?